Lapay na bagat yung manguran. Kita nung nagatan. Ano mabayag ko na sila mangitang-ita pangantin na itong mga limis. Sabi manang kari. Tupag-tupag ino kato. Tupag ino. Yes. Kaya kami yan. Mga mangol, bisa rin manang kari na yan. Di na mo kay, mabus na yung panayam na to. Pag isa kang buk, din sa ula, na magtsaka kang pamainat. Ay bilang pagtog. Okay na yan. Ay kumaluman, ambit na sa mo. Ay kumaluman kayo mo. Pag kita yung manok siya, biban pakoy-makoy. Oh, ambit na. Ambit na. Tupag-tupag ino lang ko lagi na uno. Pagmayan inanak nila no kay Lubi ang samboy na isab malingat sa babae ayaw sila pa nakabiya ng busitong okay ano mga mamadit pa kanina na pati na yabang mo uy na agna okay na yan kasi nagkanay pa kita yung mga master yan ha mga kita ng mga unan yaw ng TV na yan o naman kita mabot kalilang kamulit siya kisituan mag-anak naon naman kita sinanak nyo na ang hinday na nangalay ipakalan nila way na bida okay kato na uno bida way na bida kato labi kawaluan na ang chikulo wala hindi pa sila tayo wala ang hindi pa sila tawad kayo tupag ino pa kabisan Luway no mga manghod, luway no rin. Nabatagnan ko nilipis ilaw, nakakayang kanyang bilang. Nakalay na tini na makaharua, maingat sila, para mag-disco baila. Nervous ko nagkarabila, nagkamakuyong, nagkamakitok, nagkawasa, Ando, nagaplangan na yung mga magulang mo. Na may ang pagkitay sa mga mamas mo sa pagkatay mga mo na yung bisa nagmanang ka rin mga mangod. May bilang ayaw. Kalau sa mga masayang pandala, kalau sa mga mamit mo. Sabi ko kong pangantin. Okay, ganyan ka mo na yung. Anak ka malaman, kaya ka din. Ha? You must go right. Unay, doon pa ka mo. Tumina dyan. Magkimot kita kanini. Uno. Odo kamu. Oh, doon sila ko ng bagbag-dagay. Na, kaya ko rin yung iba niya. Anay sa bagbag-dagay niya. Babo, hindi mabaya. Kain na nila mabaya. Biyaw din sa mabaya. Ano ba mabaya? Magtuwad na rin. Oh. Ayaw mo mabaya. Ano ko naman sana? Ano babo? Adi, kaya ko rin. Adi mo mabaya mo. Kaya ikaw na iba mo. Po, kita ba niya? Kapalan ko ya, po. Maingat kau. Maingat ba kau? Po. Di mo siya matay na ko yung kaka. Ay, kanina ko. apa? Nah, akhirnya kaya yang ando, ay po mo lang. Jadi pala yung tanong mo. Ay, iapo mo. Nagyan ka ako. Papangalayon ka mo kuno. Uno ba? Bang sila rin mga layo, uno ba? Ikaw, dua ka mo. Ayaw na. Na! Oo! Darating! Na! Kaya ka marangan do, isang dengkay na, nabiyaw nini malunok pa nung. Kaya ka oy, sarang sa jamalo, oy po. Kaya ka ba yan?
Okay, kaya tupad-tupad na isa. Po. Po, ano yung pangalayan nila po? Ah? Dala mo? Kulabutan? Lolay barong? Lolay pakiring? Okay. Dala mo? Kulabutan? Lolay pakiring? Lolay baro? Yan na. Okay po, yung pangalan nila, dala mo, pakiring, kulabutan, lolay baro. Namatao na po. Okay na. Tong, yari ko na siya, panabang kang may mulong na kanila, irip, baka mamanji ko na. Okay. Okay. Ulang-ulang kayo naman sa sinala ko na Dala mo, lolay baro, pakiring, dala mo, pakiring, lolay baro, dala mo, pakiring, dala mo, pakiring, kulabutan, dala mo, pakiring, kulabutan, dala mo, lolay baro, dala mo. Oh no! Astaga po. Napo, yung ngayon nilagatan, kaya kalang ko na. Oh no, tala mo pagiring lolay baro. Oh, tala mo sa tiyan, abay, taka mo. Okay, dala mo please. Ay, tupag-tupagin mo sa mga batalang sa. Kailan ka muna yan. Kailan na kayo na yung mo. Para, bring it down na sa buhay ko. Oh, di na sa mabayan. Ay, ko maging pare na ikaw, ate, pare na ikaw. Kaya na ko rin. Hindi ba parehong nasa ni Nene? Po! Ayaw po! Okay, yan na. Naman dyan rin, mga panji-panji na po. Ay, rin ha. Ay, sabay, yung po kong sabi. Okay, yan na. Ulang sinin ko na kami sa God! Lagi na! Thank you.